Ano ang Maski, problema mo sa ang kawat kaya nindo, garo dahil Ano? ka mga ibakal-kibagas. Kung magtinda kang kalingking, Anong kalingking? magana ka. Kung gusto mo, wala naman kita magtinda. Sa imong balisong Doon. sa kuya man ang Paano kalingking. kita kayo ni makapagtinda? Dahil Hindi patapos ako ang finals matulog at damo manalangani. Sa pamadahan sa Boulevard. Aram mo ang kalingking, paborito yan sa Buragways. Wala mo sa Maski si Mayor, Huwag mo makulugan, dahil ka na magkawak. at magpurustahan kita sa aga, sold out ang kalingking. Ano po ang mas matira sa inyo? Kalingking o balisungsong? Kalingking. Ang bahaging ito ay inihatid sa inyo na DriveMax Adult Herbal Capsule. Tatagal ka ba? Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit. NutriCleanse Herbal Capsule. Linis chan, sexy chan. Guard C Calcium Ascorbate. Iba talaga pagkatawan ay gwardyado. Elite Offset and Printing Enterprise. Alright mga kabrigada, para mientras na pala namin ang puputulo na sa tuyang programa kanya ng pagkaaga para po sa sarong importante yung namareta. Nagkakaubusan na kaya kunya rin kalingking, hindi po sa Legazpi City, lalo na sa barangay Buragway, so po sa kapangkalanin rin kang Golden State Warriors. Pagpun kaya kan agyaton ni Kevin Durant, si LeBron James, si Juan Urwa sa pagtinda ni Balisungsong asin kalingking. Nagsa anak-anak tao sa pagbagal kayo nakatutok naman live na live. Mga kabrigada niya po dyan sa barangay Buragway, si Brigada Remy Arneta Vintores. Brigada Remy, i-brigada mo! Tama ka dyan, Brigada Dizon. Nagkakaubusan naman hangad ang panindaligdi ng kalingking sa tindahan mismo dito sa barangay Buragwis. Magpupuntan mag-one-on-one iniyong si Kevin Durant asin ni LeBron James sa pagtinda ng balismusog asin at kalingking. Hindi nga ni Brigada Dizon sa tindahan ni Aling Rowena, wala ka nang maiiling pang kalingking sa eskaparate, nakasuba kung aga pa sana, sold out na ini. Aling Rowena, pira pong bigas ng kalingking ang napapaubos nito bago pa man mag-champion ng Golden State Warriors. Dati maghapon, babangala, araw na lang na. Brigada Dizon, maski nga ni sa sentro mo niyan kang Legazpi City, madidipisilan ka ng maghanap ng kalingking asin balisungsog, magbuon kan mag-one-on-one ining si Kevin Durant asin si LeBron James sa pagtitinda. Alright, Brigada Rem, sa ramon mo daw kung pati sa mga pagtaraig na syudad na Banwa at Siriban ang demand kan kalingking sa mga oras na rin. Lalong-lalo dyan sa Tabaco City, sa Daraga, sa Ginumatan, sa Bulangi. May nadadagong kadaw namin na warenta na nagkakaurumbosan ng kinalingking sa nasabit na mga lugar, Brigada Rems. Base sa naguno niya itong Bareta Brigada Dizon, tuon Primero Distrito hanggang Tercer Distrito Conalbay, talagang nagkakaubusan na ang palindang kalingking. Kaya pa yung mga kabrigada duman sa mga gustong magbakal ng kalingking, tuon aga pa sa alas 6 ng pagkaaga, magpasiring na kamuli sa tindahan ni Aling Rowena para makabakal ka ng sambitan ng palindang. So yan ang maiit na Bareta gikan digdi mismo sa barangay Buragwis, akuan sa Indong Nakairiba, Brigada Remy Araneta Mendoza para sa 91.5 Brigada News FM Legazpi, the Music and News Authority. Alright, salamat kay Brigada Remy Araneta Mendoza live na live. Hali po yan dyan kami sa barangay Buragwis. Pero para mientras, pagani din sa upagani dyan sa Buragwis. Aramon tamang po kabrigada ang mga kaganapan tumampo sa luwas kasatuyang nasyon. Aba, ang sabi na pati naman sa Amerika, nagkakaubusan ni kinalingking, may kalingking man pala. Yan po sa Texas. Live na live, asaluya pong correspondent. Diyan po sa South Texas, si Brigada Correspondent Andy Bidalya. Brigada Andy Bidalya, i-brigada mo!
Brigada Edison, napag-aramanta na maski nga ni digdi sa South Texas, nagkakaubusan man nin balisungsong asin kalingking, magpuon ka nag-agda si Kevin Durant kay LeBron James sa pagwanunwan sa pagtinda kay ni dyan sa Legazpi City. Brigada Edison, sa mga oras na ini, yaon kitang dyan digdi sa Kusina Restaurant, saro sa mga famosong Filipino restaurant digdi sa South Texas. Iyo ini ang pigdadayo digdi ka mga Pilipino dahil nga ni sa masiram na kaunon asin mga pangmerienda kan mga Pilipino. Napag-aramanta na maski nga ni digdi sa restaurant na ini, nagkakaubusan man ng balisungsong asin kalingking, magpuon ka nagwanunwan si LeBron James asin si Kevin Durant sa pagtinda kay ni dyan sa Legazpi City. Mga kabrigada, sa mga oras na ito ay nandito po tayo sa loob ng Kusina Restaurant, isa sa mga dinadayong restaurant dito sa McAllen, Texas, dahil nga sa masasarap na pagmerienda at pagkain na luto nila. At ngayon ay kasama natin si May, isa siya sa mga tagapamahala ng restaurant ito, para malaman natin kung ano talaga ang demand ng balisungsong at kalingking dito sa South Texas. May, totoo ba ang talagang in demand ang kalingking at balisungsong ngayon? Oo, totoo na in demand ang balisungsong at kalingking. Kasi nung una, bali mga Pilipino lang ang naghahanap at bumibili nito. Pero sa ngayon, ang mga foreigner, yung mga ibang lahi, like Mexican, Amerikano, naghahanap na rin sila. Yan mga kaibigan, talagang totoo nga in demand ang kalingking at balisungsong ngayon kahit dito sa South Texas. At maraming salamat sa May. At yan po si May, isa sa tagapamahala dito sa Kusina Restaurant. Mga kabrigada, kasama natin ngayon si Larry Avalos, isa sa mga tagapagluto dito sa kusina, para malaman natin kung ano talaga ang demand ng kalingking at balisungsong. Larry, talaga bang malakas ang demand ng balisungsong at kalingking sa mga oras na ito? Totoo yan, Brigada Andy. Dahil umaga pa lang, ubus na ang stock natin. Dahil kapulang sa supplies. Kaya umaga pa lang, nagkakubusan na. Yan mga kaibigan, talagang totoo nga kahit dito sa Kusina Restaurant ay nagkakaubusan din ng balisungsong at kalingking. Kaya kung gusto niyo makatikim ng balisungsong at kalingking, mag-advance order na kayo para makatikim kayo ng masarap na balisungsong ni Mr. Larry Avalos. At kalingking. Forbes, totoo man ang gadang balita na grabe ang demand mo niyan kang kalingking maski digdi sa Amerika. Kaya dahil na kaming nakuha ko niyan sa saod, maski sa kapag duman ng mga Filipino store, talagang kulang na kulang ang kalingking. Magpuon ka mag-agda si Kevin Durant, si LeBron James, kay one-on-one sa pagtindakan kalingking buda balisungsong. Kaya naobligar si Manay Susing na magluto kan sa diri niyang kalingking. Back to you, Boards. Alright mga kabrigada, yan na po ang katribunan kay mga barata na sa tuyong dagon o kunyan aldaw. Ninuli po yan sa kasiributan na nagkakaubusan ako dyan ang kalingking. Bako lang din po sa Legazpi City, kundi bagin po palang duman sa Amerika nagkakaubusan na po ki kalingking. Kaya pasalamatan ta mga nakaibanata si Brigada Rebe Araneta Victorious live po dyan sa Barangay Bunagues. Asin po sa tuyong Brigada Correspondent si Brigada Andy Vidalia. Sigraray, ako ang po sa inyong nakaibanan, walang iba, si Brigada Edison Porteus po lamang. Safety, ano pa ng kalingking o balisungsong? Balisungsong. Kuya, ano mas masarap para sa iyo? Kalingking o balisungsong? Balisungsong. Biniribig o balisungsong? Balisungsong. Kuya, ano mas masarap sa kanon? Biniribig o balisungsong? Kasi sa mga anak ko, Ikaw, Joshua, wala kang ano meron mas cake. kuya mo Kaya balisungsong. Board member Alan Raniol, ano ang mas masarap sa iyo? Kalingking o balisungsong? Siyempre, kalingking. Yeah. Kung ano ang mas masarap para sa imo, kalingking o balisungsong? Kalingking. Dance po sa kalingking. Kasi yung balisungsong, kinakain ng pag Santa Cruzan. Oo, ang kalingking. Ang kalingking, bawat merienda ang binato. Tsaka makikita mo doon yung teamwork, dikit-dikit talaga sila. Kaya hindi ka magiging kalingking kung hindi kayo makakatabi at may nagdidikit sa inyo. Yung pagka-individual na galing ng bawat piraso, nakikilala pa rin. Sa balisungsong, pagkahalo-halo mo, hindi mo nakilala kung sino to, kung sino yun. Kaya masarap naman talagang kalingking kasi simula bata, yun ang paborito ko. Kalingking. Kasi hindi dumidikit sa ngipin, samantala ang balisungsong, kailangan mo talaga maghanap ng pang-rimate. Dito, yung kalingking lang. Okay na. Okay. May second doon kahapon lang mas masarap sa iyo, balisungsong o kalingking? Balisungsong para sa akin. Ano? Because balisungsong is philosophy in Legazpi. So every balisungsong or every philosophy
mapaglinang ang pagsusunod. Alin po ba, ma'am, ang mas mabenta? Yung balisungsong o kalingking? Mas mabenta so, inaribiti ko kay Ate, balisungsong o kalingking? pareho po. Bakit pareho? Kasi po, nakakabis yung mga pagkain natin sa Pilipinas. Pero dito, okay yun. Maganda. Yan po talagang nagkukulang talaga ang kalingking at balisungsong dito dahil nga sa in-demand na ito palagi dito sa South Texas. Salamat po. Crazy, balisungsong o kalingking? Calingking. ¿Por qué? Porque está más duro y crujiente, al contrario de balisongso, que está muy blando y pegajoso. Mga tugang, sabi po ni Crazy, mas gusto daan niya ang kalingking na mas matagas, ang balisungsong daan malumoy ang puro. What did you say? Nothing, I said you're pretty. Junior, balisungsong o kalingking? Balisungsong. Nya ta balisungsong. Balisungsong, tama ang pasunod mo sa akin. Mikey, ano ang paborito ng baby sister mo na si Masya? Balisungsong o kalingking? Kalingking! Ano ang gusto mo? Balisungsong o kalingking? Balisungsong. Anong paborito mo? Balisungsong o kalingking? Ata naman yung kalingking! Balisungsong o kalingking? Kalisungsong! Base sa aking nasagap na balita kahapon, right? Boss, ano nang masiram? Kalingking o balisungsong? Balisungsong o kalingking? Amo, boss? Pare, di pare. Di pa nga naluto sugal yan. Naghanap ka na naman balisungsong. Boss, pwede magayad kitang gumibong balisungsong? Isalakta na sa niya nagalyang? Mamurot kita di dining nuyog? Dumin na, ali ka na naman. Bukin mampati kita di ka intra. Pang NBA yan ding video. Dapat sa pinangat kita, nagurunok kita di. Tuluyang brigada, Andy. Kasi karamihan dito sa umaga pa lang. Kaya maraming naghahanap sa umaga at hapon na. Huwag ka munang tatawa, mamaya ka na tumawa. Mga tugang, sabi po ni Crazy, mas gusto din niya ng mas gusto po ni Crazy ang kalingking na mas matagas, ang balisungsong da mapulot ang puro. What you say? Nothing? Okay, alright, let's do it.